What's up, Reg Fishing TV? In this video, pag-uusapan natin yung tamang setup regarding shore saltwater fishing. Since marami pa rin nagtatanong sa inyo kung ano ba dapat ang tamang setup. So, i-discuss natin yung rod and reel combo, main line and leader line. And lastly, ibibigay ko din yung recommendation kong setup para sa mga starting anglers. Kaya pag ikaw ay nag-uumpisa pa lamang at gustong matuto mag-fishing, watch this para hindi ka magaya dito o kaya eto. Mega shoutout sa ating bagong ka-anglers dyan na sina Rolly. Ito, may YouTube channel to, i-check nyo, The Singing Angler. And then kay Sir Alex from Moog Controls Baguio City. So sa mga gustong mag-fishing sa Moog, just keep in touch with Sir Alex. Pag-usapan muna natin yung spinning rod at saka casting rod. Ganito po ang itsura ng casting rod at saka spinning rod. Ito po ang casting rod. And then ito naman ang spinning rod. So yung pinagkaiba nila is yung sa may reel seat. Ayan, meron siyang ganito sa casting rod. Sa spinning rod, wala. So, ganito siya, guys. Ayan. Siyempre, ang partner ng casting rod is bait caster reel. So, ganito po ang bait caster na reel. Ayan po. Ganito. Pag spinning reel naman is eto ang spinning reel. Ayan. So, ganito mo siya hawakan. So, pag kinabit nyo, ganyan. Okay? So, dito siya. Makaganyan. And then, sa bait caster naman, isa ibabaw. Nakapatong. So, ganyan siya. Silagay mong ganun. So, hawak mo is dito. Ganyan. So, tinatambo lang siya pag i-eject mo. Ito ang casting setup. I hope malinaw na sa inyo yung spinning rod at saka casting rod. So, spinning reel is to spinning rod. And then, casting rod is to bait caster. Huwag po kayong gagaya dito. Ayan. Naka-casting rod siya at saka nilagyan niya ng spinning reel. Hindi po pwede. Pwede siyang ikabit, pero pag ginamit mo, iba po. Ang bend po kasi ng bait caster setup or bait casting setup, ganito po, andito yung guides niya, so andito yung hawak mo, so ang bend niya is pag ganun. Okay, so pag nakahuli ka ng isda, magbibend siya pag ganun. Okay, pag nilagyan mo ng spinning reel ang casting rod, okay, di ba yung bend niya is pag ganun, so ngayon naman mababaliktad, andito yung guide, oh, pag ganun, so mababali yung rod mo. Kasi hindi siya design para mag-bend ng paganito. Dapat ganyan. Ito yung guide mo nakataas. Okay? Sa spinning, pababa naman siya. So, ito ang spinning yan. Okay? So, ito ang tamang combination ng spinning setup. Okay? Spinning rod, spinning reel. So, ito yung guide. Nakababa. So, ganito yung hawak mo. So, pag nag-hook set ka, yan, hook set mo, magbibend yung rod. Pag ganun. Design siya ang bend na pag ganun. Hindi pag ganun. Okay? Mababali po. Punta naman tayo sa usage. Ano bang mas magandang gamitin? Okay? Pag beginner ka pa lamang, I suggest mag-spinning setup kayo. Lalo na sa shore saltwater fishing yung magagamitin. Okay? Pag sa freshwater naman, same pa rin, spinning setup, pero try nyo i-consider ang bait casting setup. Lalo na pag yung target species nyo is largemouth bass or bass itself or dalag fishing. So, ito po ang recommended ko pag sa mga ganong species. So, nag-start po talaga ako as bass fisherman and snakehead po. Yun ang hinuhuli ko talaga noon. So, kadamihan ng setup ko is bait caster. Okay? Nung nag saltwater fishing ako, tsaka lang ako gumamit ng spinning setup. Ito, medyo mahirap gamitin. Medyo technical kasi eh. Pag nag-i-start ka, sasakit lang yung ulo mo. Okay? Kaayos ng buhol. Yung tinatawag na backlash. Okay, dito. O kaya bird's nest. So, yun nga, I suggest spinning.
Pero pag magbabass fishing kayo at saka dalag fishing, baitcaster. Punta naman tayo sa reels. So, mag-focus tayo sa spinning reel since ito naman yung suggestion natin sa mga beginners. So, may different sizes po din yan. From 500 up to 8,000, 10,000, meron po. Ito po ang example ng 1,000 na series na reel. So, ito po ginagamit ko siya sa ultralight. Naka-partner sa ultralight na rod ko. Then, ito po is 5,000 series reel. Okay. Magandang i-partner dito is yung mga medium heavy or heavy rods. Okay. So, ayan po siya. So, size talaga magkaiba rin. Okay. Habang tumataas yung series ng reel, yung size, lumalaki yung reel. Okay. Tapos, bumibigat. And yung drag niya is tumataas din. And syempre, yung spool. Okay. Basically, yung spool talaga yung size dyan, yung series. Okay. Kung 1,000 series reel, yung spool. Mas konti yung mailalagay mo. Up to pataas ng pataas. So, palaki-palaki yung spool yung maikakarga mo. So, yan po. Okay. So, bigyan na rin natin ng papyaw yung baitcaster. Okay? May mga sizes din yung baitcaster reel or casting reel. So, measure naman siya by hundreds. 100, 200, 300, 400 and larger. Okay? Pero yung commonly used is yung 100 to 200 na size ng spool. So, ito I believe 100 to eh, na size. Kasi nakalagay dito eh. Ayan. Ayan. 100 left hand. And yun din pala, i-consider nyo pag bibili ka ng baitcaster, baka mali yung makuha nyo. Kasi pag sa baitcaster reel, okay, kung left hand, left lang siya, hindi mo na maililipat sa right. Okay, kung left-handed ka, right-handed ka, depende kung saan mo sanay mag-wind, yun ang kunin mo. Ako, left talagang ginagamit ko. Right-handed ako mag-cast, since right-handed ako, pero left yung pag-retrieve ko. Okay, mas sanay akong mag-retrieve ng left hand. Okay, sa spinning, no problem. Kasi baliktaran yan. Pwede mong tanggalin, ilagay mo sa right. Okay? Kung sa right ka nag-wind. Okay? So, yun po. Yun nga, balik tayo sa spinning reel. So, may different sizes tayo. So, bawat sizes, may match yan na rod po. So, doon po nagkakamali karaniwan yung ating mga anglers. Kagaya ng pinakita ko, guys. Okay? Ultralight rod. Pinartner sa 5,000 series reel. Saan ka pa? Diba? Napakalayo po ng diferensya. Okay? Karinuman po kasi ng ultralight is yung max line nito is nasa 8, 7, 6, ganun. Kaya sa akin is 80. Ito 8 pounds. Yung isa pala yung 2 to 6 pounds ko. Okay? So, 6 pounds yung line rating niya. Tapos ilalagay mong spinning reel is 5,000. Ang laki po ng diferensya. Sa drag pa nga lang po. Okay? Ito kasi mga 5,000, nasa 12 yung max drag ng mga to eh. Okay? So, pag ginamit mo to na reel dito, napakabigat na nga at saka sinalpak mo dito sa napakagaan na rod tama. Okay? Tapos hinigpitan mo yung drag, 12 kilos drag. Hinigpitan, nakahuli ka ng isda. Hinook set mo, ganun bali yung rod mo. Kasi yung kaya lang nito is nasa line rating lang yung nakalagay dito. So, isa din yun sa basis guys sa kaya ng rod, yung line rating. Kung ano yung nakalagay doon. Kunyari, ito, 8 pounds. Yung kaya nito is 8 pounds lang. Okay, nabigat. Kaya magkaka-connect lahat yan. Kung ano yung mga nakasulat dito, magkaka-connect lahat yan. Okay, huwag nyo nang baguhin guys. Huwag na kang mag-experiment. Kung ano yung nakalagay na specs, yung nang gayahin nyo. Okay, huwag nyo iisipin na, naku, ma-out spool ako. Kaya gagamit ako ng mas malaking rod, mas malaking spool. Mali po guys. Okay, bago nyo isipin na ma-out spool kayo, isipin nyo muna na tama yung setup na ginagamit nyo. In the long run, kayo din yung mahirapan. Mahirap mag-cast. Magkaka-wind nut, okay, magkaka-ball-ball, karaniwan po yan na problema natin, di ba? Wind nut, dahil sa improper setup. Ito, example ng isang setup ko sa shore saltwater fishing. Ito, medium light. So, ang naka-partner is 3,000 series reel. Mm-hmm. So, pwede rin kayong gumamit ng 2,500 series sa medium light. Yun ang suggestion ko. So, pag titingnan nyo kasi yung specs ng 3,000 series o 2,500 series na reels, nakamatch lang sa usually sa mga specs din ng medium light na rod. So, tamang combination lang. Okay? Pwedeng 4,000 siguro. Pwede rin. Pwede pa. Pero sa akin, yun na yun. Tsaka, ano kasi guys, pag nagabubuo ako ng setup, ang pinaka-isang kinukonsider ko is yung gaan ng setup mo. Okay, the lighter the better.
Kasi imagine mo magkakast ka ng ilang oras, mapapagod ka eh. Kaya pag mabigat yung setup mo, wala, mababurnout ka lang, aayaw ka na. So hanapin yung pinaka-light setup. So marami po tayong brands and models na magaan, mga ganyan. Pero syempre mga mahal din. Ito lang pinakanahanap ko na okay lang, price kayang-kaya, tapos magaan siya. Itong medium light na rod ko na to is ang weight nito is 145 grams. Okay. Ito is 260 ata to yung Sedona. Check natin para sure. Ay itong Daiwa Rebros. So ito yung weight ng Otam. Ah, 250 pa pala, oh. Mas magaan. Yung Sedona pala yung 260. 260 ba? 250 din. So ayan guys. 250 grams. Oh, maganda 'yun. 250 plus 145, di ilan lang 'yun. Maganda, 'di ba? Wala pang half kilo. 'Di ba? So maganda lang. I-compare mo sa ibang setup. Pero depende rin sa inyo kung gusto niyo nag-workout, kuha kayo ng mas mabibigat na setup. Gaya ng BG. So highly rated din 'yun, medyo mura. Siyempre, mas mahal dito. Nasa 5,000, 6,000 ata yun. Compared dito, 3,000 below lang mga ito. Sa 3,000. So, mas magaan siya. Okay, madaling gamitin, madaling i-manure, hindi ka mapapagod. So, ayan po. Ang kahalagaan ng tamang setup. Dapat balance talaga. Punta naman tayo ngayon sa main line. So, ano ba ang main line na dapat gamitin? I suggest is braid, syempre. PE braid ang gamitin nyo. So maraming klase, maraming brands, maraming sizes, depende sa brand, depende sa models, magkakaiba po yung poundage nila. Okay? Pero halos close lang. Okay? Pwede niyong gumamit din ng mainline na mono o kaya fluorocarbon, pero I suggest mag-braid na lang kayo para hindi kayo mahirapan. Kasi po kasi yung mono kayo or yung fluorocarbon ang gamitin yung mainline, may memory po kasi yan. Okay? So pag kinast nyo, okay, magbubuhol-buhol yan. Madaling magbuhol. Okay. Ang ibig kong sabihin sa memory, ito kasi yun. Pag in-spool nyo yung mono o kaya fluorocarbon dyan, may memory yun, di ba? So, di ba, pabilog to. So, pag winain yung ganyan, in-spool nyo, siyempre, bilog-bilog din yung kalalabasan ng, ano nyo, yung line nyo. Kasi nga may memory. So, pag kinas nyo, parang bilog-bilog din siya, naka-circles din na may kakast. Okay? So, madaling mag-win nut din kasi sasabit-sabit dito. Okay, lalo na pag magaan yung rules nyo. Tapos pag winain yung ganyan, possible na mag-ball-ball din. Lalo na pag mali yung size na ginamit nyo. Okay, lalo na pag masyadong makapal. Although pwede pa rin gamitin siya as main line. Pero I suggest ko pag mag-main line kayo is braid ang gamitin nyo. Okay, so marami tayong kasi maraming brand. So depende sa budget nyo, depende sa kaya, yun ang bilhin nyo. Pero syempre, kung ano yung match doon sa setup nyo, yun ang kunin nyo. Okay? For example, itong medium light natin. So, ayan. 3000 series reel. Medium light na rod. Ang line rating nito na nakalagay si PE 0.8 to 1.5. Okay? So, ang ginamit kong line na nilagay is yung size 1.0. Pasok siya sa line rating, di ba? So, 1.0, ito yun eh. Ginamit ko ito. 1.0. Multicolored. So, ang poundage nito is, 8.6 kg. Nasa, ano rin, 17 or 18 pounds. Tapos, yung diameter nito is, 0.610 mm. Okay? Compare natin dito sa isa. So, ito is, 1. Ang 1. Size 1. Zero nito is ang pound, ang diameter niya is 0.16. Makita nyo. Ayan guys. 'Di ba? Number 1.0, ang diameter niya is 0.16, tapos yung strength niya is 10.5 kilos or equivalent to 23 pounds. So mas malakas 'to. Okay? Compare dito. So pareha sila ng diameter. Size 1.0, 0.16 mm, pero ito is 8.6 kg, kilogram test. Ito is 10.5 kg. Hindi, mas maganda to kasi mas matibay since mas parehas lang naman sila ng poundage. Although, okay, konting differential lang problema. Ito ang ginagamit ko, okay pa rin. Saka ito, nagamit ko na ito actually.
lure factory na ano. Balik tayo sa match. So yun po, 1.0 ang nakalagay. Since match naman siya, nakalagay dito sa specs ng rod natin, line rating. So yun ang nilagay natin. So minsan, pwede nyo rin gamitin yung drag. Kung ano yung max drag ng reel nyo, yun ang ilagay nyong line. So ang max drag nito is, ano, ito i-check natin. 10 kg. Yan po ang max drag ng Red Bros. Ayan, kung nakikita nyo yun. Okay. So kung 10 kg, ang ilagay mong linya is yung 10 kg rin. Yung pound test niya. So match pa rin dito. Diba? Match pa rin tayo. Pwede nyong babaan, syempre okay lang. The lighter, the better ka. Depende rin sa confidence nyo. Diba? Lagi mong sinasabi yun. Depende sa confidence nyo. Kasi pagdating sa tackles, the lighter, the better talaga. Okay? Kasi mas madali yung bato mo, mas magaan, di ba? So, depende sa confidence nyo rin. So, yun po ang main line. So, gamit kayo ng braid line. So, may iba-ibang ano rin yan. Yung 4 strand, 8 strand. So, syempre yung 4 strand, medyo mas mababa yun. So, yung 1.0 na 4 strand is, hindi po ibig sabihin na pareha sila ng strength dito sa 8 strand. Mas matibay po ang 8 strand kasi nga 8 nga po yung strand na nag-wrap doon sa linya nyo. For example, bigyan kayo ng ano, yung ito to, Proberos. So may sinubukan akong brandy. Ito Proberos is ayan yan. 4 strand to guys ah. Ito to, 4 strand yan nakalagay. So size nito is 1. Ayan. Ay, hindi pala 0.8 to. 0.8, 10 pounds siya. Okay? Ang 0.8 po sa 8 strand is mas matibay po, mas mataas talaga. So nasa ano yun, tingnan natin dito. Ang 0.8 nito, ayan no. 21 pounds dito. Ayan po. Ayan. Ang size 0.8 dito is 21 pounds. 8 strand po. So mas matibay ta, syempre ang 8 strand kasi nga 8. At ang kagandahan din ng 8 strand, syempre, pag nagasgas yung linya nyo, kahit papano may support pa rin siya. Okay? So, nagasgasan yung 4 strand, hindi, may 4 strand pa na nakasupport. Diba? Kasing 8 strand nga. So, yun ang magkagandahan ng 8 strand. Okay? Pero syempre, depende rin kung sa fishing type mo gagamit din. Pag mga ultralight, usually 4 strand ginagamit na rin. Okay lang. Kasi ultralight nga eh. Hindi mo naman kailangan ng masyadong ano dun. Pero syempre, mas maganda pa rin ng 8 strand. So, yun pa, isa pang dapat nyong i-consider pag bumibili kayo ng linya na braid. Next, punta naman tayo sa leader line. So, ang leader line po is napaka-importante din po yan. So, ano pong pwedeng gamitan na leader line? Pwedeng gumamit ng monoline, o fluorocarbon, o kaya shock leader. Yung shock leader po is combination po ng fluoro at saka nylon. Okay? So, mas mahal siya. Okay? So, syempre, depende sa budget nyo, kahit ano po ang bilhin nyo. Mas mura syempre yung mono. Okay, pero ang mono kasi is medyo mas maano yung stretch nun eh. So, mas recommended talaga ang fluorocarbon o kaya shock leader na gamitin. Okay? Yung shock leader, ang kagandahan po kasi ng shock leader, mga yan, is ano siya, shock absorber nga, from the name itself, shock leader. Okay? Kaya pag, di ba, pag nagkakast ka ng kagkakast, syempre, maano rin, masisira din yung line mo. Ang kagandahan ng shock leader, na-absorb niya. So, mas tatagal siya compared sa ibang klase ng leader line. So, kaya po siya mas mahal. So, ayun ko, try nyo, experience nyo kung tama yung marketing nila dito. Pero sa fluorocarbon, okay lang naman. Walang problema. Matagal ko na rin pong ginagamit yun. Pero syempre, nag-shock leader din talaga ako. So, depende rin sa fishing type. So, marami po tayong klase. O, iba-ibang pound test din po. So, for example, ito. 6 pounds na fluorocarbon. So, ginagamit ko to sa ultralight na fishing ko. May mga 10 pounds. Ayan, ginagamit ko rin. 10 pounds sa light setups. Ganun. 14 pounds. Ito, ginagamit ko sa medium light. May 12 pounds. 20 pounds. 16 pounds na fluorocarbon. So, guys, ano po, leader line po. Hindi po pwedeng iisa. Kailangan po talaga marami. So, depende po sa fishing type nyo. Lure na ginagamit nyo. Paulit-ulit po tayo. At saka sa confidence mo. Okay? So, yun po magkakaiba po talaga sa fishing type na ginagawa mo. Okay?
Bigyan kayo ng example. Ito. Sa medium light ko, ang karaniwang kong leader line na ginagamit dito is 12 pounds, 14 pounds, 16 pounds, minsan 20 pounds. So, yun po. So, depende sa spot, depende sa lure. Minsan kasi ginagamit ko yung mini lures dito eh. Yung 5 grams. Kasi kayang-kayang po i-cast nito yun. Kasi ang lure casting width po nitong rod ko na medium light na Seabass is 5 to 24. So, di ba, pasok pa rin yung 5 grams. Kahit 3 grams, pwede pa rin. Kayang-kaya niya. Yung bato, malayo pa rin yung bato niya. So, yun ang kagandaan ng ganitong setup. So, syempre, ang ginagamit ko na line doon is 12 pounds. At saka 14 pounds. Minsan 16, pero masyadong ano na yung 16. 14 grams, okay. Maganda siya. So, depende nga sa fishing spot mo din. Syempre, kung mabato, mahalaman, yung may mga sasabitan ba yung linya mo. Syempre, kailangan mo nang mas makapal na linya. Kasi doon naman kasi napuputol karaniwan yung mga leader line natin o kaya linya natin pag gumasgas sa bato. Hindi po talaga yung isda. Minsan lang yun, yung ibang matatalinong isda. Pag kinagat yung lure mo, kakagatin yung linya mo. Barakuda, mga ganyan. Okay? Tsaka ibang species. So, mapuputol linya mo. Pero karaniwan, kaya napuputol ang ating linya is nagasgas siya sa bato. Hindi po yung sa isda. Syempre, pag kinagatan ka ng isda, tapos hinila niya, nagasgas sa bato, putol talaga po. So, depende rin sa, yun nga, sa isda na hinuhuli mo, magdidepende rin yung leader line mo. Okay? Pero, hindi po ibig sabihin na pag naka-ultralight ka, di ba? Tapos, mabato yung spot mo, napaka mabato talaga. Tapos, gagamit ka ng 20 pounds na linya. Hindi po match eh. I-match mo din po sa kaya ng rod mo. Gaya ng sabi ko, ang pinaka-mask ko lang na leader line dito sa ultralight ko is 8 pounds. So, ang ginagamit ko, 6 pounds to 8 pounds lang po ang pinaka-mask ko talaga. Okay? So, i-match mo din syempre. Hindi naman pwedeng ibig sabihin dahil mabato, malalaki yung isda, ganun, nang pumutol ng linya, igamit ka ng 20 pounds. Hindi po match. Kung ano lang po yung nandito, hindi lang gagamitin mo. Since dito sa medium light, pasok pa rin siya yung 20 pounds, gumagamit pa rin ako ng 20 pounds. Dito. So, ang karaniwan tinatanong, kailangan ba talaga ng leader line? Yes po, kailangan. Pero in some fishing type, hindi na po kailangan. Pero karaniwan po talaga is kailangan nyo ng leader line. Number one nga kasi sa visibility. Okay? Para pag nag-cast kayo, nag-retrieve, di ba? Siyempre para hindi makikita ng isda. Pag puro kasi na braid line ginamit mo, siyempre may kulay. So, possible nakikita rin talaga ng isda yan. So, hindi niya kakagatin yung lure mo. So, gamit ka ng clear po ah, na leader line. Huwag pong gumamit ng red, may kulay, hindi po. Na-defeat na po yung purpose ng pag-leader line natin pag gumamit kayo ng colored. Okay? Clear po o transparent ang gamitin nyo. Okay? Bigyan ko yun ng isang example ng hindi na kailangan ng mag-leader line. Number one dyan is dalag fishing. Okay? Ang dalag fishing po kasi is karaniwan na ginagamit na lure is top water lure. So, hindi mo na kailangan pong mag-leader line since nasa top naman yung linya mo din pag nire-retrieve mo at saka yung lure mo. So, hindi siya umiilalim. Okay? So, wala nang chance para makita pa ng dalag yung line mo. Ma-intrigue na lang siya sa galaw ng movement mo, ng lure. Okay? So, hindi mo na kailangan mag-leader line para ma-overpower mo yung fish. Kasi yung braid is walang stretch yan. So, pag hinook set mo, baon ka agad sa bunganga ng dalag yung hook ng lure mo. Kasi karaniwang kasi sa mga topwater lures o yung mga lures na ginagamit sa dalag is malalaki yung hook. Talagang heavy yan. Okay, matigas kasi alam natin yung dalag is talagang ano yung buhangan niya. Saka yung ngipin niya. So, hindi mo na kailangan mag-leader line para baon talaga. Okay? So, yun yung isang points doon. So, tip ko lang, pag kayong nagdadalag fishing, huwag po kayong gumamit ng mga ultralight, mga light na ano, medium light po na rod. Hindi po match talaga sa dalag yun. Gumamit ko ng medium heavy, heavy. Ako ang ginagamit ko talaga is medium heavy at saka heavy for dalag fishing. So, pwedeng mag-medium. O, depende naman sa'yo. O pwede pa rin naman mag-ultralight. No problem. Pero hindi talaga siya designed for dalag fishing. Pero syempre yung mga advanced anglers, gusto nilang i-challenge yung mga sarili nila kaya sila gumagamit ng mga ultralight. Kasi nga, syempre, ultralight tas dalag fishing, di ba? So, pag nakagatang ka sa Cancun, good luck, di ba? So, syempre, nasa skills ng anglers din yun.
Saka yung Batala talagang ultra light din talaga kasi sila eh. Pero I suggest medium heavy na rod pag nagdadalag fishing kayo. So yun po ang isang example. So basta gumagamit po kayo ng topwater, pwede hindi na po kayo mag leader line. Pwede rin sa dagat. Pag gumagamit kayo ng mga poppers, pwede rin hindi na kayo gumamit ng leader line. Anyway, hindi naman makikita yun. So yun po ang kahalagan ng leader line. So ito na po ang suggestion ko sa inyo pag kayo ay nag-uumpisa pa lamang. So I suggest kumuha po kayo ng ano, medium light na setup. Medium light po tayo. Hindi ko po sinasuggest ang ultra light. So marami na nagtatanong sa akin, ultra light ganyan. Ultra light lover din po ako. Don't get me wrong. Gusto ko rin po ang mag-ultra light. Minsan nakakapagod din kasi gumamit ng mga heavy setup. So nag-ultra light din po ako. Pero pag beginner ka, mas maganda po medium light. Bakit? Number one, may power yung rod mo. Okay? Medium light power siya. So pwede siya sa bigger fish. Kagaya yung line rating niya, 'di ba? Nakalagay dito is hanggang 1.5 hanggang 25 pounds. So kaya na syempre ng 25 pounds na isda. Mga ganun, 'di ba? Okay? Pag ultralight po kasi, 'yan. Karaniwan ng ultralight is yung pinaka-max niya lang is 7 o 8. Eight. Sa akin 8 sabi mo na. Syempre design talaga to for small fish. Okay? So pag ultralight ang gamit mo, tapos target mo malaking fish, hindi po ito ang setup na para sa'yo. Mag medium light ka na lang po. Okay? Anyway, ito kayang-kayang i-cast yung mga maliliit na lures. Tsaka magan naman, medium light is magat na setup na yan. So pwedeng-pwede pa rin siya i-cast yung maliliit na lures, yung mga ginagamit sa ultralight. Okay? At saka pag sa ultralight kasi, eto hindi basta-basta rin gamitin to eh. Dapat medyo may skill ka rin konti. Kasi nga, lahat ng combination nito is ultralight din. Yung linya mo, main line mo, leader line mo, yung lure mo, maliliit din. Okay? So, hindi mo pwedeng persahin pag nakahuli ka ng isda. Okay? Kailangan, timplahin mo rin yung drag niya. Hindi basta-basta. Okay? Pag nakahuli ka ng isda, hindi mo pwedeng, sige, reel lang reel. Hindi po ganun, mapuputol po yung linya kasi ultralight nga lang eh. Diba? Ultralight is for ultralight din talaga. Although maganda rin mag-ultralight. Pero suggestion ko is mag medium light setup kayo. Hanap kayo ng medium light rod at least 8 feet and above. Okay, i-partner niyo sa 2500 series reel o kaya 3000 series reel. Mainline na 1.0 na PE braid na 8 strand. Okay? Tapos leader line guys, kuha kayo ng 14 pounds, 16 pounds, 20 pounds. Kailangan niyo talaga ng marami po. Pero pag iisa lang is siguro ano na, mag 14 pounds na lang kayo, 16 pounds, bahala na kayo dun kung anong gusto niyo. Pero I suggest, kailangan talaga marami. Kasi hindi naman pinag isa lang yung spot mo. Iba-iba naman yung condition ng pinag-fishingan. So kailangan mo ng mas marami talaga. So yun po ang recommendation ko sa mga starting. Nasa inyo pa rin yung decision syempre kung anong gusto niyo, ano yung mas prefer niyo. So since naibigay ko na yung information, so try to consider kung ano yung mas match sa fishing type niya ginagawa nyo. It's either ultralight, mag medium light kayo, medium heavy, ganyan. Pagdating naman sa budget guys, ito karaniman maraming nagtatanong eh. Guys, pa-advice naman ng fishing setup, yung para sa beginner lang, yung mura lang po, ganun. Yun yung karaniman kong natatanong. Guys, baguhin natin yung ganun na perspective natin. Pag beginner po, hindi po ibig, huwag niyo pong ibase sa price, okay? Ibase niyo po sa setup, sa tamang setup. Hindi po ibig sabihin dahil mura yung gear niyo is beginner yun, hindi po. Okay? Nung nag-start din po ako, beginner, minatch ko din po, nag-research din po ako. So kumuha ko rin po ako ng tamang setup. Okay? So ganun po ang pag-ano ng setup. Hindi po porque beginner is yung mura ang hinahanap. Hindi po. So, pero syempre, depende pa rin sa budget nyo yan. Basta sabi ko nga, hanapin nyo yung ganitong setup. So, depende sa brand na lang, depende sa model, i-base na lang sa budget nyo. Other important fishing accessories na kailangan nyo is fish holder. Ito, number one, isa rin to. Yung fishing pliers. So, may mga sizes. Ito, ganitong size, okay na, mas maganda ba? Mas maliit. Okay, so kailangan nyo rin po ito, importante po talaga to. Pang cut ng linya, pang ano ng split ring. And number one po na kailangan is yung fishing gloves. Okay?
So, bakit kailangan ng fishing gloves? Okay. May nag-comment pa doon sa video ko na puro daw forma, pa gloves pa daw. Guys, ang gloves po is napaka-importante yan. Bakit? Eto. Panghila po ng linya yan. Para hindi ka masugat. So, pag... yan. Pag nagnanat ka, diba? Nagkakabit ka ng main line to leader line. Hindi mo pwedeng gamitin yung bare hands mo para higpitan yan. Masusugat ka po. Trust me. Okay? Masusugat ka. Kailangan mo ng gloves. Okay? Ito. Para iikot mo dyan. Yung main line mo. Kanyari dito. Ito. Iikot mo dyan. Yan. Para higpitan mo. Hindi mas madali. Hindi safe ka. Hindi ka pa masusugat. So guys, hindi po pang forma yung gloves na yan. Okay? Ewan ko sa'yo na nag-comment. Bahala ka sa buhay mo. So ayan. Kailangan po yan. Okay, so importante po ang gloves. So, ayun guys. I hope may natutunan na naman kayo sa video natin. Okay, sa mga beginners, nag-i-start. Congratulations sa inyo at naisipan nyo yung fishing na hobby. Tsaka sports. Napakagandang sports po ito. And hobby. So, expensive nga lang. Pero worth it naman yung balik sa inyo. Okay, so pangtanggal ng stress. Pag may nahuli ka, i-keep mo. May ulamin ka. And syempre guys, kung minsan piliin naman natin yung kinukuha natin. Huwag naman natin kunin yung dalawa, tatlo, fingers, one finger, ano ba yan? Huwag nyo naman nakunin yan, i-release nyo na. Okay, ang kunin yung mga ganyan, four fingers, five fingers. Syempre, depende rin sa klase ng isda. Kung bunog, syempre talagang maliit yan. Diba? At saka yung mga ibang maliliit na isda, diba? Pero syempre, kung alam mo naman sa sarili mo na napakaliit, ba't mo pa kukunin? Okay? Huwag natin abusuin yung kalikasan natin, okay? Pangalagaan din natin. Kasi pag lahat ng isip ng mga isda o kaya anglers, ganun, nakikip lahat kahit malilit. Ano sa tingin yung mangyayari? Dapat sustainable yung fishing na ginagawa natin, okay? Mag-catch and release din kayo, huwag nang kunin lahat. Sa kung yung kaya nyo lang na galhin, huwag na yung kuha ng kuha, tapos sayang lang naman. Okay, kung wala din lang naman kayong... o paggagamitan or hindi nyo naman kakainin, i-release nyo na, di ba? Para at least dumami pa sila, para ma-maintain natin yung balance, okay? Hindi lang po sa set at pang balance, guys. Okay, sa nature din po kailangan balance po sa ecosystem natin, balance dapat. So tingnan nyo nga sa ibang bansa, di ba? So may size lang silang pwedeng kunin, okay? Yung maliliit tsaka sobrang laki, release nila, di ba? Yung nasa gitna lang yung kinukuha nila, kasi yung malalaki yun yung nag-iitlog, di ba? Yung maliliit pa, hinahayaan nilang lumaki, okay? Para may harvest sila at saka may para lumaki pa. Okay, so balance lang. Alam mo naman sa sarili mo kung ano yung malaki, eh, di ba? Okay, huwag nang gaman. Parang hindi ka naman nakakahuli ng masyadong malaki. Yung iba kasing anglers, nakakahuli na lang ng malaki. Pati yung maliliit pa, pinapatulan pa. Di ba? I-release mo na yung maliit. Okay, ang kunin mo yung tama lang sa'yo. Huwag mo nang kunin yung napakaliit. Pero syempre, iba-iba pa rin tayo ng isip. Iba-iba yung pananaw sa buhay. So, nasa inyo na yan kung ano yung gagawin nyo. At least, kami, catch and release yung maliliit, kayo, bahala na kayo. Okay? Sinasabi lang namin to para at least ma-maintain natin yung balance sa environment natin. Huwag natin abusin yung kalikasan natin. Trust me, baka hindi tayo biyayain in the future. At saka yung mga magiging future generation nyo, di ba? Yung anak mo, kunyari, di ba? Baka pagdating ng araw, wala na siyang ma-fishing dahil sa kagagawan mo, di ba? So, maging good example tayo sa mga future generations natin. Okay? So, yun lang po. Maraming salamat sa bagong anglers. Welcome sa hobby na to. And fish be with you.